Hello guys, welcome back to my YouTube channel. Ako di ᴅɪsᴄʟᴇ. So now guys, gagawa ko ng tutorial kung paano mag-clone ng project doon sa Github. At saka dito natin i-build dito sa Aide. Okay, so guys, kung interested ka sa mga ganitong klaseng content related sa mga VPN and then sa mga Android app source codes, so please support my channel by clicking the subscribe button below and i-hit mo na din yung notification bell para ma-notify kayo sa mga videos na i-upload ko. So now guys, simulan natin. So open nyo po yung Chrome browser niyo. Kunyari guys, nag-search kayo ng simple notepad. Pero guys, hindi lahat ng source code na sa Github mabibuild mo dun sa Aide. So, siguro may mga source lang na gagana doon. Kunyari nito guys, nag-search po ako ng simple notepad Github. So, ito po yung mga result guys. Naghahanap po ako ng mga ito yung una kong na-click guys, Itong pangatlo. So, i-click natin siya. Tapos, ang gagawin nyo po guys is i-copy nyo po yung link. Tapos, pumunta kayo doon sa Aide. Tapos, i-click nyo po itong clone git repository. Tapos, dito nyo po ilalagay yung link. Tapos, click nyo po itong clone. So, yun. Nagbukas po siya guys, Tapos, click natin yung app. Then, build.gradle. So, yun guys, Kung first time mo palang magbukas dito guys or mag-clone guys ng source na yon, meron siyang libraries. Magpa-pop up po dito yung libraries na dapat mo i-download at dapat ay and make sure na may internet connection po kayo para ma-download yung libraries at mawala yung errors para ma-build mo na siya guys, So, lang natin guys, i-view natin, view errors. So, yun, wala po siyang error. Refresh build lang natin guys, para to make sure guys na wala na po talaga siyang error. So, yun, view natin ulit yung errors. Yun, wala po siyang error. So, yan. Okay, so balik tayo dito guys, Try nating i-build. Open, then always install natin yung notepad manager. Open natin guys. So, yan guys, na-open natin yung notepad. So, ganun lang guys, Kasimple mag-clone ng project dun sa Github. Tapos, i-clone natin dito sa Aide. So, yun lang guys. Sana may natutunan kayo sa video na ito. And then, don't forget to share my video guys para to support guys my YouTube channel. And again, para po sa mga gustong manood ng mga ganitong klaseng content, please support my YouTube channel by clicking the subscribe button. Marami pong salamat.